So, Cowblocks, lalaba tayo. Tapos prepare tayo ng ganun talaga eh. Prepare tayo ng breakfast maya maya. Good morning mga Cowblocks. Kape tayo. Good morning, Cowblocks. Kape tayo mga Cowblocks. So, araw ng Saturday. Ingat-ingat tayo palagi mga Cowblocks. Always pray to God mga Cowblocks. Yun, napasok si Idan kaya nahayaan ko lang matulog. Ngayon naglalaba na ako while drinking coffee mga Cowblocks. Okay, ang gagawin ngayon maghapon, sana may car service tayo ngayon para kumita tayo ng piso. So, good morning mga Cowblocks. Gagawa tayo ng noodles mga Cowblocks, gisado. Pansit gisado, itong gagamitin natin mga Cowblocks. So, itong gagamitin natin. Ang ingredients natin mga Cowblocks, ito pichay, ito celery, at saka carrots, at saka bawang sibuyas. And then, maglalagay tayo mga Cowblocks ng itlog mga Cowblocks, and then konting karne mga Cowblocks. So tirahin na natin itong mga Cowblocks, baka tirahin pa ng iba. Simulan na natin, madali lang itong mga Cowblocks, nagutom lang ako. So ayan mga Cowblocks, piniprito ko muna itong sahog bago ko magluto mga Cowblocks. Tawin natin yung mga Cowblocks. Kaya mo natin itlog. Pag-ibig tayo. Tapos ito, anuin natin to. I-slice na maliliit. Ilagay na natin yung bawang mga Cowblocks. Tama na ng karne mga Cowblocks. Tapos po yan. Hinahinaan natin yung apoy. Yung mga Cowblocks, lalagay ako ng kaunting kamatis kasi ako gusto ko may kamatis yan mga Cowblocks. Kanya-kanyang trip lang yan. Ako talaga gusto ko may kamatis. Lagay ko natin ang kamatis at saka yung celery mga Cowblocks. Mabango kasi may celery. Gusto ko kasi sa pansit may celery mga Cowblocks. Lagay na natin yung carrots. Konting magic sarap. And then oyster sauce. Konti lang mga Cowblocks. Yun. Paminta. And then, konting
Tuyo. Kunti lang mga ka-vlogs, baka umalat. Bawal tayo sa maalat. Ito natin yung sauce, mainit. Mga ka-vlogs, lagyan natin ng konting tubig. Yan mga ka-vlogs. Tayo lang natin kumulo. Tatilan natin yung noodles. Mayroon kasi yung mga noodles dito mga ka-vlogs, mga ganito. Yan ang ginagawa ko mga ka-vlogs. Silang ata kasi silang naman kakain. Ako lang naman kakain. Yung anak ko malamang di yung kakain ito. And then, yung itlog mga ka-vlogs, i-chop-chop natin ng maliliit na pirito. Ihalo natin ito mamaya mga ka-vlogs. Yun, oh. So, kumukulo na siya mga ka-vlogs. Huwag na natin patagalin. Madali lang to. Yun, lagyan natin yung noodles mga ka-vlogs. Lagay na rin natin yung pechay. At ilagay na natin yung itlog. Yung tinagtad ko mga ka-vlogs. So, kaninang pinito ko. Doon lang. Uy, konti lang. Mga ka-vlogs, support my YouTube channel mga ka-vlogs. Don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga ka-vlogs. Monetize na tayo mga ka-vlogs. Antayin na lang natin mga ka-vlogs na maluto yung pansit. Tapos okay na to. Ayos! Mga ka-vlogs, mapapansin ko maglalagay ako ng sopa. Kaunti lang ha. Ganun ako mga ka-vlogs. Yan o. Ka-vlogs, yan na yung pansit. Sarap na yung mga ka-vlogs. Kain tayo. So ka-vlogs, kain tayo. Tikman na natin yung pansit. Mga ka-vlogs, alam mo ba kung anong lata? Masarap. Kaso medyo maalat. Eh alam mo naman ako, bawal ako tumalat. Pero ewan ko sa iba. Sa akin kasi, para sa akin medyo maalat eh. Ako sinasabi ko kung ano talaga yung totoo. Mga ka-vlogs, talagang medyo maalat mga ka-vlogs. Pero ayos lang. May pipino naman tayo mga ka-vlogs.
Sige mga ka-vlogs, bye-bye! Sige mga ka-vlogs, see you in next vlog mga ka-vlogs. Abangan nyo yung mga bago kong content na gagawin pa yan. Medyo sisibagan na natin mga ka-vlogs. So, once again mga ka-vlogs, don't forget to subscribe my channel and thank you very much for watching. Goodbye!